Dongs download! Sirang phone, sirang laptop, wag itapon. Pagkakita na yan, rolling pickup pa mga boss. May basag man ang screen o ayaw nang bumukas. Lumang cellphone mo baka may halaga pa pala. Oppo, Vivo, Realme, Tecno, Samsung pa, Infinix at iba pa. Bilhin namin lahat yan ha. Sirang laptop, disconnected modem din. Kahit luma o sira, pwede pang pagkakitaan din. Hindi ka na mamomroblema kung saan ibebenta. Dongs download na, bahala, mabilis pa ang transaksyon na. Rolling pickup kahit saan ka pa. Pangasinan hanggang Nueva Ecija, La Union, Tarlac, Nueva Vizcaya.